Isa sa nakasanayan ng mga Pilipino ay ang pagsabay sa last-minute na transaksyon. Kaya ang siste, siksikan, balyahan sa pila ang karaniwang eksena. Hindi na raw dapat mangyari ito ngayong panahon ng pandemya ayon kay COMELEC Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque. Sa September 30, 2021 na kung saan magsasarado na ang registration natin. Kaya kailangan mahimok sila, so ang naiiwan na lang natin will be March, April, May, June, July, August, and September. So we have virtually 7 months at 2 linggo na naiiwan para lamang tayo ay pumunta, magdagsa sa ating mga opisina. 8 oras pa rin ang operasyon ng mga COMELEC station sa mga munisipalidad at syudad sa Central Luzon. At dahil sa COVID-19, mahigpit umano ang COMELEC sa pagpapairal ng physical distancing. Kaya paalala ni ARD Duque sa mga mahilig sumabay sa last minute, maging maagap at siguraduhin ng makapagrehistro ng maaga. At ayaw na natin sana na makita na nagkukumpul-kumpul ang mga tao sa pinakahuling yugto ng kwan kasi violation niya ng social distancing. Umabot na sa higit 6.4 milyon ang botante ng Central Luzon. Pinakamalaki o rich vote pa rin ang Bulacan, pangalawa ang Nueva Ecija at pangatlo naman ang Pampanga. Aminado ang COMELEC na bababa ang turnout ng mga bagong nagparehistro ngayong panahon ng pandemya. Sa higit 6.4 na nagparehistro, target umano sana ng COMELEC ang 6.6 hanggang 6.8 million na bagong registered voters. Patuloy ang kampanya ng COMELEC kahit limitado ang galaw ng mga mamamayan sa Central Luzon dahil sa umiiral na health security protocol. Samantala, wala pa umanong matibay na konkretong nailatag na plano ang COMELEC sa pakikitungo sa guidelines sa magiging takbo ng kampanya at sistema ng paglabas ng tao para bumoto sa kalagayan ngayon ng bansa na nasa mahigpit na quarantine. Sakaling may pagbabago ay kailangang maibalangkas at aprubahan muna umano ito ng Kongreso. Nasa data gathering pa lang kami kung ano ang kuro-kuro, ano ang mga prevailing best practices sa mga ibang bansa, paano nila dinaos ang kanilang mga halala. Paulo G. Santos, CLTV News.